Oy, may dalawa tayong viewer. Shoutout, shoutout. Live tayo, live. Gumaca, Quezon. Oy, may 10 viewers tayo. Shoutout, shoutout. Short live tayo. Nasa Gumaca, Quezon tayo. Medyo maalon. Oy, jump up. Shoutout, shoutout. Nagkape lang tayo sandali. Medyo maalon ngayon. Shoutout, shoutout. 8 viewers natin. Shoutout. Medyo maalon. Shoutout, shoutout. 8 viewers natin, shoutout. 7 viewers natin. Oy, Paps, JB Sab. Shoutout. Kulit na Motogala, shoutout. Shoutout, Paps. Oy, Regino Permen, shoutout. Shoutout, shoutout. Ayan, medyo maalon. Medyo maalon. Ayan, nagkape lang tayo sandali. Ayan si Mrs. Barako. Thank you sa panonood ng live natin. Shoutout, shoutout. Walang katao-tao eh. Live viewers natin, shoutout. Walang masyadong tao. Medyo malakas ang alon dito sa may seawall ng Gumaca. Jerk Moto Adventure. Oh, Paps, masarap dito. Sarap magkape. Sarap magkape. Mahangin pa. Ay, daming kapihan, no? Tuloy na kami, tuloy na. Shoutout sa thank you for watching our live. Salamat. Pauwi na ng Pasig, Paps. Pauwi na ng Pasig. Thank you. Tuloy na kami, tuloy